Ganun, biglang gaganon si Oka. At saka pangalawa, nakasama ko si Oka. Tagal na kasi kami hindi nagsisimba. Si Oka. Hindi pa kami ng isang pare. O kami doon. Hindi na namin alam kung kailan tatayo. Sabi nung obispo, sinabi ko na nga po, komunista itong lahat. Merong issues ko between nasa ilusa. Kasi ito sabi ng mumunuan ni Omi Royal Lola. Pero Omi, pinagtanggol ka ni Oka. Kasi may meeting ko, sabi ni Jerry, bakit yung pinili si Omi, executive director? Eh, hindi naman pari yan. Sabi ni Oka, hindi bali, mukha naman pare. Tumahimik na si Jerry. Sabi ni Jerry, mga ere-eto. Naalala ko yun, kasama niya si Gani Serrano, si Mila Aguilar. Inababa kami ng atas eh. Yung pala, nagdenda lang, alisin niyo si Omi. Sorry Jerry ha, medyo pagkakataon ko na ito. Walang ganito. Lahat ng mga namatay, hindi ko napuntahan. Medyo pagkakataon na, kaya yun lang masasabi ko, mga kaibigan, saka una pag-aalang kay Edna. Dahil talagang may hindi nakakilo si Oka, hindi dahil lang kay Edna. Si Edna noon, pag Pasko, binibigyan namin yan ng kastanyas. Dahil yun lang ang nire-request niya eh. Yun lang yung aming sagot do sa kanyang pagbigay sa amin kay Oka. No? By the way, pamuli, pangalawang beses ko nakasama si Oka sa Tacloban. Si Oka, pinipilit akong mag-ballroom dancing. Sabi niya, lintikan ka tawag ko, bayo. Huwag mo sabihin sa akin, wala kang diabetes. Hindi siya makapaniwala eh. Pero sinubukan niya, sububok rin naman ako, wala pa rin nangyari. Sabi ko sa kanya, Oka, mag-golf na lang tayo. Nagpunta pa kami ng Southwood, pareho rin kami bumagsak. Subuko sa amin yung instructor. Kaya hindi kami natutong mag-golf. Si Oka natutong mag-ballroom, ako ganito pa rin. So, Oka, salamat sa lahat.